guys. Ayan. Good Ba't afternoon. lumiwanag? Kanina madilim. Mag-unbox tayo ng electric Mag-unbox. kettle. Ang i-unbox naman natin ngayon ay Electric kettle. electric kettle. Ayan. Dahan-dahan buso. Baka tayo doon. Wait. Sa natin. Ito guys. Nakatira mo na buso. Ito muna. Itong, pakita muna natin sa kanila. Itong electric kettle na to, 1,541.53. Ayan. Pesos po siya. Ang alam ko, American Home yung in-order nila kasi hindi kami makakita sa SNR dito sa Cabanatuan. Tsaka sa ibang mga bilihan. Kaya pupunta rin kami ng SMO. Wala kami yung electric kettle na American Home. Kasi subok ko na to yung American Home na electric kettle. Mas matibay siya kumpara sa sa ibang nagamit ko lang. Hindi ko nasasabihin yung brand kung ano yung ibang nagamit ko ha. Ito. Unbox na po natin. Unbox na natin ha. Okay. Basta dito na lang sa gilid. Ay, dito ba? Dito. Dito. Dahan-dahan, baby. Dito. Ito makababa na to. Ayan. Ayan. Ako, delikado yung paa ng ano ko. Ito na, dahan-dahanin mo. Ito ba? Dahan-dahanin mo ha. Oops! Delikado. Mamaya. Kasi, dapat, dun mo binubuksan sa may Ayan. Si mami, baka mamaya biglang mawarak. Hindi pala itong mawawarak. Itong plastic ang mawawarak kita ko. Ayan. Wait lang, baby. Wait lang. Ayan. Okay na. Ito na natin. Ayan. Baby, enough na. O baka maano pa yung kwan mo Dito ka. May marunong na ako magganto hindi nakakatakot Hindi na rito, dito lang. Ito nga, isa lang ang bubuksan mo. Hirahan mo na yung camera kung ano yung nakita. Habang ko. Ito mo na yan. Teka muna, ang laki ng ganyan. Ano natin? Ako lang. Ayan na, okay na bunso. Okay na. Ayan na. Ayan, tama. American Home nga. Tingnan natin ha. Ito yung model niya. AK. Bunso, tama na. Baka mamaya maanahan ko. Okay. Basahin mo baby model. Halika rito. Ito yung model niya. Meron pa pala rito. Basahin mo yung model ng tingnan lang niya. Nakakatakot yung kwan. Huwag ka na nagagamit mo. Nakakatakot. Hindi naman. Nakakatakot. Ang talimbang ko kasi yung guys natatakot ako. Kahit ako natatakot akong gamitin Ayan. Ganyan na lang natin. Gunting na lang. Huwag naman gunting. Huwag naman matulis na gunting ang paggagamit natin sa ating mga anak. Ayan. Yung gunting namin. Hindi ganun Ayan. Open natin. Ang model niya ay baby, basahin mo yung model bunso. Lakas mo. Nahiya. Maghinga mo basa. AK M1719GB. Ito yung parang yung dati ko 1.8 liters. Ito 1.7. Titignan ko kung ganito yung dati ko. Yan. Ang umorder kasi. Sila kasi umorder Si mga yung anak ko at saka yung daddy niya. Ayan. Ito yung kanilang product warranty. Basahin nyo na lang po. Ayan. Post mo na lang po. Ayan. Basahin ko uli. Ayan. Ito yan. Ito yung kanyang, ayan. Tingnan natin kung buo.
Ito na siya, guys. Ayan. Check natin. Ay, buso. Tama na, ha? Ay, magagasgas to. Magagasgas yung ano. Magagasgas yung lamesa natin. Ayun, no. Pag itinatang mo ganyan, syempre, ang tatamaan yung table, magagasgas. Diba? Kailangan natin yan na ating mga anak. Babantayan kasi yung ating gamit. Pag hindi natin binantayan. Ayan. Ay! Iba siya. Yung dati ko, 1.5 ba? 1.8. Ganito siya. Hindi ganito yung dati ko. Pero American home din. Alam na silang makikita katulad siguro yung dati ko. Kasi sabi ko, ang bibili nila, yung katulad lang ng dati kong ginamit. Ito iba. Ayan. Ito meron dito. Ito yung dati walang yung tulis dito yun eh. Hindi pala. Yung tulis na to, kwan lang niya. Dito isa... Ay, hindi. Akala ko dito isasaksak. Ako, hindi ko pang maano. Ano to? Pang ano to? Anak, pasahin mo. Kung ano to. Walang ganito yung dati ko. Ito yung kanyang bukasan. Ayan. Dito. Alam ko na. Ito, pag tataas lang na ganun, pag may tubig na, ayan. Ito itataas, iilaw na siya. Ayun. Ayan. Okay naman, wala namang, hindi lang ko nga kung walang damage. Yun guys, okay naman. Okay. Kaya sa mga gusto ng electric kettle, saan in-order to? Lazada, Unso? Lazada. Ayan. Di ko alam. Hindi mo po alam. Sige. Okay na, babay ka na, baby. Babay na. Ayan, guys. American home. Okay na, babay na kami ng aking bunso. Asit daw bunso. Bye-bye. Naku, tinan mo na may buhok. Mas lumala na. Ay, nako, hindi mo muna nag-pony kasi bago mag-unbox. Okay, bye-bye guys. May pap-pap po ako. May pap-pap. Dirty ha. After ito, mag-wash na siya ng hands Tingnan niya. niyo po. Teka daw. Pap-pap daw pa muna. Aray, naku. Okay na. Bunso, okay na raw. Babay ka na ga. Babay ka na raw. Bye guys. Sit down. Ito na mag-ano. Bye. Thank you.